Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na kung magmamahal ka, huwag sa'kin. Masasaktan ka lang sa'kin. Alam mo kung bakit? Ang pag-ibig mo sa akin ay walang patutunguhan. Barumbado ang puso ko at hindi matuturuan na umibig ng tapat, pagkat lahat sa akin laro lang. At ako ang promotor pagdating sa kagaguhan. Kasagutan ng tanong kung paano ba ako magmahal. Kalabuan ng tugon, hindi makuha ng dasal. Hindi makuhang magpigil aking mukha sa pagkapal. Sa una lang bumabait na didemonyo pagtagal. Ayoko masaktan kita kaya layo ka na sa akin. Madami diyang iba kasi ayoko na danasin mo sa piling ko. Aminin ko mahal kita, di rin to malulutas. Makinig ka nga sa sasabihin ko. Iwanan mo ko gaga sa'kin, di ka liligaya. Dahil di ako kagaya ng iba, hindi ko kaya na baguhin ang sarili. Gusto ko'y maging malaya, sadyang mapaglaro. Ang puso ko'y naging madaya sa babaeng pinaluha. Gusto mo pa mapabilang at kung gagawin sa'yo para sa'kin madali lang. Pero pag ginawa ko sa'kin meron din sakit. At bakit meron din pait? Teka, para bang mali ang mga nararamdaman? Itang ina naman kasi nagmamahal ka ng lalaki na wala namang pake. Ibaling mo ang pagtingin, pilitin mong hindi ako. Kung may pusong mabibigo, ang gusto ko hindi sa'yo. Kasi di ka naging iba, sana makaintindi ka. Ginagawa ko to kasi minamahal na rin kita. Kaya sige na, iwan mo na ako. Bakit ba minamahal mo pa ako? Tanong lang ako, matil ka ba sa pag-ibig? Kaya pilit ka na balik at nahalik. Kahit nasakit lang ang kapalit o manhid ka lang. Kaya di mo mabati na oo nga mahal kita. Pero bilang kapatid, kapit ka ng kapit. Hoy wala ka nang makakapitan. Lapit pa ng lapit. Hoy wala na bang malalapitan? Hindi nakita love kaya tama ng kadramahan. Pwede parihab ka na't nalala na ang katangahan. Bakit mo ba binatakan? Tinula kong drogang hawit. Kahit alam mo lahat na sinulat kong obra ay bola lang at boka lang upang makuha ka. Ba't ka nag-adik kay Sekayan? Tuloy na loka ka, naknantupa ka. Daig mo pa ang tagahang nakahawak sa pangarap na tayong nakatadhana. Salamat sa lahat pero patawad pa rin, pagkat magkaiba na ang nakaguhit sa palad natin. At yung balak natin na noon ay makasal, mangyayari pa rin yun. Pero huwag kang maasar kundi ikaw yung gusto kong makatabi sa altar. Alam mo ba kung bakit? Kasi di na kita mahal. Kaya bakit di ka nalang makinig sa aking payo? Lumayo ka na at malabo na na maging tayo. Kasi may mahal na ako at di ikaw yun. At kahit anong gawin mo di ako bibitaw doon.